Mega love shout out sa iyo kapatid na Antikea, Ita Vlog, Hong Kong. Maraming salamat sa iyo kapatid sa pagpasok mo. Bibigyan na po kita ng iyong kapote kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking munting bahay. Salamat kapatid. Salamat kapatid sa pagpasok. Maraming salamat kapatid sa patamsak. Reset. Ginoo. Papulenya Channel, mega love shoutout sa iyo kapatid na Pulenya. Maraming salamat kapatid na Pulenya. Baka meron kang premier dyan kapatid na Pulenya, pwede ka magbaba ng iyong bahay at pwede natin tamsakan. At baka gusto mong tamsakan ang aking bagong upload na video, ayan na nakapin sa taas, ayan si Monica Vlog, yan ang aking regular na upload na video.
Kanina lang, kapatid, baka gusto mong tamsakan. Nakita mo. Ayan. Hindi nakikita ko. Pangit kasi di ako nakikita. Maraming salamat, kapatid na pala niyo sa patamsak.